4.7 IFM. Report! Hindi lamang timbangan ang madaya, maging ang mga ginagamit na mga planggana umano ng ilang mga vendors sa pampublikong pamilyan sa Dagupan City ay kinukumpiska. Ito ang kinumpirma ni Task Force Anti-Littering Carlos Gaves sa naging panayam nito sa IFM News Dagupan. Ayon sa kanya, ang ibang plangganang ginagamit mayroon na umanong bigat. Nagtitinda po. Paano po yun, sir? Yung mga nagtitinda kasi, may mga 3-4 silang palanggana na ginagamit sa tuluan. May tama, may mabigat na palanggana, may tamang palanggana. Yun ang ginagamit nila. Para mandaya. Marami rin umano ang natatanggap ng mga reklamo mula sa consumer na agad namang tinutugunan ng kanilang tanggapan. Samantala, patuloy ang inspeksyon ng Anti-Littering Task Force sa mga pamilyan sa lungsod upang matiyak ang patas na kalakalan sa pagitan ng mga vendors at consumers. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Aracatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.